Let's bike. Not my first time to bike ulit. Sisinungaling ako kung sasabihin ko ito yung literal na first time kong balik magbike. Pero no, nakapag-ikot-ikot na ako sa amin before. Siguro mga third time na ata ito. And yung feeling is sakit sa puwet. Parang balik to bagong pagbabike talaga. Pero yung shoulder feels fine naman. So good yung shoulder. Well, to be honest, pag nag-attempt na ako mag-vlog din nung yung second ride ko, kaso sobrang naninibago ako na takot pa ako mag one hand. Yung parang ganito, yung isa lang yung nakahawak, isa sa camera. Wala pa yung ganun kong confidence nun. Pero ngayon wala pa rin naman, hindi pa rin naman 100%. Nandito lang ako sa lugar na wala masyadong tao. Tsaka nung pinilayback ko yung video, parang mahangin kasi na ang daming wind noise. So hopefully ito wala masyadong wind noise. So yun lang, masakit lang sa puwet. Okay naman yung balikat. Actually okay na okay yung balikat, komportable naman. So ayun, so far so good. So I'm home na, and messy hair don't care. Traffic gets worse by the day dito sa Valley 1. Grabe, ang lala. Sa buong Paranaque ata actually. And nagka-glimpse na kayo sa bike ko nung start itong video, and abangan nyo yung full bike check ko dun sa gravel-ish na bike. Hindi siya completely full na gravel bike. Medyo lang, medyo. Pero abangan nyo yung video na yun once na in-upload ko. So make sure to subscribe, and see you on our next video.